So, ayan mga boss. Ito yung binili natin kahapon sa DJI Monumento SM Grand Central. So, pasensya na kayo mga boss kung medyo parang hindi ko alam yung sinasabi ko kasi hindi tayo sanay gumawa ng script. So, on the spot to mga boss yung sinasabi. So, ang binili ko mga boss is DJI Mini SE. So, Plymore combo siya. Na meron siya tatlong battery. So, ayan mga boss. Alagay naman dyan sa Plymore combo. Para hindi na tayo mabitin. Para marami tayong reserve battery. So, wala nang paligoy-ligoy mga boss. Buksan na natin yung laman ito. JJ, ano nakasabi? Busy-busy ka dyan sa pinapalam mo. Pinibinig din sa akin ba? Ayan. So mga boss, ang habol ko rito sa Plymore combo na kasi mura lang siya. Kung mag-mini 2 ako, pareha sila ng presyo ng mini 2 standard na price na 24,000 something. Pero wala siya nung mga sinabi ko yung mga extra battery. Mga isang battery lang siya tapos wala siyang bag. As in drone lang, remote, battery, saka extra propellers na 24,000 which is ang kinagandaan naman daw 4K camera resolution yun. Tapos yung range niya talagang kahit malayo pwede. Sabi ko, hindi naman yun ang habol ko Hindi ko naman kailangan magpalipad ng malayo kasi gagamitin na natin shotgun lang. Ang kailangan ko is battery. Siyempre, sabi ko nga kanina, hindi mo naman ako professional drone user. Hindi pa naman tayo expert, kaya ganito lang muna yung gagamitin natin. So yan mga boss, may bag siyang kasama. Hindi kagaya ng standard nito, standard na binili. Walang kasamang bag yun. Ito may bag na. So, check natin doon yun. So, mga boss, ito yung laman ng ating box. So, yun natin dyan. Yung pinaka-aircraft niya. Yung ito, aircraft. Diba? Ito yung laman. Sa loob ng bag, meron din siyang kasamang two-way charger. Yan, ang box. So, nandiyan yung dalawang battery niya. So, sabi niya sa akin, yung nag-demo sa akin, yung ito, charger siya ng mga battery. Tapos, the same time, pwede mo siyang gawing power bank. Kunyari, kailangan mo ng power na pag-charge ng phone. Pwede siya. Sasaklang mo lang dito yung USB. Connecta mo na siya sa phone. Yung load ng battery, may charge na yung phone. So, okay din. Malaking bagay din. Sa akin, maganda yung tatlo battery. So, nandito yung isang battery sa box. Talagang proof na tatlo battery.
controller. Yung ating controller. So, yung controller niya, mga boss, meron na siyang ano, nandun yung joystick na sa loob. So, nakikita niyo yung sa ibang channel. Ayan. So, mga ano, booklet niya. We are here for you. Oo, may mga to. May hindi naman siya safety manual. Quick startup guide mga boss. Iba-ibang languages. Two-way charging hub yun nga, sinasabi ko kanina. Nakita niyo ba yan? Hindi. Hindi. Makita. Yun! Yan. Yung sinunod natin. Kasi ito, ano lang siya? Safety guidelines. Makapal siya kasi different languages yung nakalagay sa loob. Pero, konti lang din yung ano. Different languages nasa loob. So, may idea lang ako dito kasi nakita ko na to nung may nag-unbox din, yung mga unbox. Siyempre, term ko naman mag-unbox. Sabi ng pera mga boss. So, dito yung laman. Yung mga extra propellers. So, yung extra propellers ko na kasama na box is 6. Boss, 6 yan. Extra. So, ang wala lang na not included is yung propeller guard. Para kahit gumangga sa puno, hindi madadamage yung yun ang wala. Pero hindi naman siya kasama dito sa box. Siguro bibili natin yung separately. Yung kasama siyang mini screw. Magpapalit ng ng propeller. Yan. Boss, yung pang-connecta ng cellphone sa remote. So tatlo to. Tatlong klase. Isang Android. Tapos isang Type-C. Type-C. Ito yung Type-C. Ito yung Android. Ito rin yung sa yung mga yayamanin dyan, yung Apple, pang iPhone. So, tatlong klase yan mga boss. So, nung nasa loob. So, may kasama tayong, may kasama siya libreng reserve pang joystick. If ever na magka-problema, sira yung joystick ng controller, meron tayo pamalit. Gutom na ako. Oo, gutom na yung baby ko. Huwag mo si JJ. Ayun. Ito. Sabi na may mag-vlog lagi. Mag-vlog tayo. Hindi siya aming gugutom ba? Sabi nila, pinapakain. Okay, mga boss, balik tayo. Nagugutom yung baby ko. Nagugutom si JJ. Ano ba tayo? Oo, gugutom daw siya.
Musing na natin yung vlog natin. Saglit na lang, okay? O, mami, ready nyo na yung ano ha, yung merenda ni JJ. So, yan. Sabi ko nga, meron tayong kasamang ano, reservang joystick. Kung sakaling mawala o mahulog nyo, yan. May pamalit tayo. Na ano, charging cable. Android cable sa Type-C. Kasi dito sa ano, sa aircraft, ang gamit na charger dyan is Type-C. Saka dito sa ano, sa charging hub, Type-C din. Pero kay controller, ang gamit is Android. So kaya dalawa yung ano, Type-C saka Android. So yan mga boss, yung laman ng may wagon box. Yes, may wagon box. So meron siya sa ano, yung para may download yung ano, yung app naman. So i-scan lang yung ano, i-scan lang yung para makuha natin yung ano, yung app niya para gagamitin na ano sa pagpapalipad. So para sa mga ano aspirant na bumili ng drone, so siguro try nyo rin tong drone na bumili ko. Ang gagamitin natin sa ating mga vlogs. So test flight. So hindi mo tayo magte-test flight ngayon mga boss kasi paulan. Hindi tayo makakalabas. Siguro susunod na ano na yun, sa susunod na video na yung test flight. So yan. So mga boss, kung hindi ka pa subscriber sa aking channel, please subscribe na. Paki-click mo na lang po yung manunulang subscribe dito sa baba para maging updated ka sa aking mga susunod na i-upload na video. So, hanggang sa muli mga boss, hanggang sa susunod na video, really sure from the rider, together with JJ na nakubuti na. Bye!